stream and butter reviews. Dahil sa aking karawan, ipapaksin ko naman sa inyo ang aking recipe ng creamy spaghetti. Bawang, sibuyas, paminta, liver spread, patis o fish sauce, keso, giniling na baboy, hotdog, mushroom, butter, all-purpose cream, tomato sauce, at ang pasta. Yan guys, umpisa na natin ang pagluluto ng creamy spaghetti. Buksan na natin ang kalan. Yan. Instead of mantika, ang gagamitin natin ay butter. Para mas masarap siya. Yan, tutunawin lang natin siya. Yan. Habang nakasalang yung itong niluluto natin, sinalang ko na yung pasta para mas madali, sabay-sabay ng ayan, papakulo lang ng tubig sa pasta, lalagyan ng asin at mantika, tapos lalagay na yung pasta. Yan. So, tunawin lang natin ito. Ni-request sa akin nila ito dahil nga birthday ko, kaya pinagbigyan ko na. Yan. Natunaw na, ilagay na natin ang bawang. Yan, sibuyas. Yan. Lutuin lang natin siya ng konti. Tapos lalagyan na natin yung mga karne natin. Dapat ilalagay ko yung butter, yung kalahati sa huli na. Pero sinama na natin para mas isahan na lang. Yan, luto na siya. Kaya na natin ilagay yung karne. Kiniling. Depende sa inyo kung gaano karami yung naginiling. Ako meron naman kasi akong hotdog na gagamitin saka mushroom. Kaya ganito lang karami yung aking lulutuin. Na pang 1 kilo. Ayan. Lutuin lang natin siya, tapos sundan natin yung ibang mga ingredients. Napakadali lang itong lutuin guys. Sa mga handaan, sa mga laging request na gusto ng mga bata. Yan. Yan, medyo luto-luto na yung ating giniling na baboy. Pwede natin isunod ang mushroom. Ayan. Depende sa inyo guys kung gaano karami ang ilalagay nyo. Siyempre depende rin naman sa budget pero kung sa mga panghandaan, siyempre hindi na natin titipirin yun. Lalo na birthday ko ngayon. Request na luto nila. Yan. Sunod na natin ang hotdog.
Yan, feel free po kayo mag-request kung anong gusto nyo nalulutuin ko. Just comment lang po sa aking YouTube channel sa Balladeer Cooking. Makikita nyo naman sa aking playlist. And please support pa rin po sa aking mga covers na gagawin. Baka this week ay gumawa na ako ng Christmas song cover. Yan, lutuin lang natin ng konti. Yan, luto na ang ating mga ingredients. Pwede natin ilagay ang tomato sauce. Yan, bango. Yan. Ihalo lang. Yan. Yan lang, napakadali lang itong magluto. Papakuluan lang natin siya. Yan. Tayo natin kumulo. Medyo kumukulo-kulo na siya. Pwede na natin ilagay yung rino. Ay, yung liver spread. Ayan, isa rin to sa nagpapalasa sa spaghetti. Ayan. At yung ilalim, lagi natin kakayurin dahil minsan may tendency na masunog yung ilalim. Sunod na natin ang paminta. Optional din ang paminta. Kasi minsan nahangahangan yung mga bata. Yan. Yan. Shoutout ko ngayon. Siyempre, kaarawan ng pamangkin ko rin. Bukas. Si Hazel Tejada. Yan. Sandali na lang, maluluto na to. Yan. Pwede na natin lagay ang keso. Yan, i-grate lang natin. Siyempre, iba pa rin yung pang-toppings natin. Pero mas gusto ko kasi mas marami siyang keso. Para hindi naman sayang yung mga pagpunta ng mga bisita ko galing Manila. Yan. Salamat sa mga pagpunta. Mga taga Sampaloc. Diyan, kila Jenny. Yan. Taga Pigibara, Telea, na kulay porcelana. Ayan. Ano natin yung keso? Shoutout din sa aking kapatid na pinakamatikas, si Leon Guerrero. Siyempre, baka magtampo naman yung taga Bicol. Isa rin matikas yun. Dati, pero ngayon hindi na siya masyado magaling tumakbo eh. Ayan. Ayan. Shoutout sa aking kapatid yan, saka sa family niya. Tejada family, kay Alex, kila Ate Carol, kila Kim, si babae niyang saka si Maui. Yan ang bunso niya. Yan, pwede natin ilagay ang Nestle cream. Nakakulay yung Leia na puting-puti. Shout out eh. Lalo na kay Woki. Lagi inaantay yung pagbigkas ko ng pangalan niyo. Yan na.
Yan. Yung Nestle cream. Ito yung nagpapasarap. Shoutout kay Woki na kulay Nestle cream. Yan. Kung nandito yun, ako marami siguro makakain na naman. Yan. Hinaan na lang natin yung apoy ng konti tapos antayin natin itong maluto. Para hindi siya madaling mapanis. Yan. Para mas matagal yung shelf life niya. Yan. Yan. Sarap. Yan. Tapos lagay na natin sa uli yung patis. Yan yung pinaka ano ko na. Depende sa inyo kung gaano ka-alat ang gusto nyo. Santayin na natin, malapit na rin maluto yung pasta. Kasi serve na natin to sa serving plate natin. Yan guys. Shoutout sa aking mga kaibigan. Yan. Mga high school friend, college friend. Yan. Please support my YouTube channel, Mr. Sphagetti. Yan. And bago ko makalimutan ang Di Mapapamili. Kaninang Menchie. Yan. Nag-message siya kanina hindi ko lang masyado na. Dahil busy. Yan, luto na to. Pwede na natin patayin, antayin na lang natin maluto yun. Pero malapit na rin siya maluto nang ma-serve na natin. Then shoutout sa aking kumpare, syempre. Si Anthony. Yan. Isa sa mga mabubuting kaibigan ko. And kay Manong Tony, syempre, ang best friend ko. In 2 dekada. Huwag po natin kalimutang mag-suggest kung ano yung gusto nyo lulutuin ko. At habang nandito pa ako, hindi pa sumasakay, kakayanin kong makaluto at makagawa pa ng mga cover song, Christian songs, Christmas songs, at mga OPM ballad songs. Yan. Yan, patayin na natin yung apoy, luto na to. And, saserve na natin. Yan, naluto na rin ang ating pasta. Kaya ilalagay natin ang ating creamy spaghetti sauce. Yan, init-init. Yan, ito lagi nilang binabalik-balikan sa akin pag may handaan. Yung iba kasi natural na spaghetti sauce ano lang, pula. Ito ang ating creamy spaghetti. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel, Mr. Siman Baladir. At lagi niyo pong i-like, share, at subscribe ang aking YouTube channel. At don't forget to click the bell na rin po para lagi kayong updated sa aking mga pagluluto, sa aking mga covers. And maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang buhay po. God bless po.